Marahil ang bansang Japan na siguro ang may pinaka-advanced na pamumuhay sa mundo natin. Simula mo sa kanilang pinakamabilis na tren, robotics, appliances, mga nagkalat na vending machines at higit sa lahat ang inidoro na kayang hugasan ang kwet mo. Contactless mga mahal kong manonood. Pero sa kabila ng lahat ng ito, ang Japan ay isa pa ring bansa na mayroong sariling suliranin na kailangan nilang resolbahin. Baka tuluyan na silang maubos sa susunod na siglo. So wala nang patumpik-tumpik pa. Ang problema na ating tinutukoy ay walang iba kundi ang kanilang lumiliit na bilang ng populasyon. Sa kasalukuyan, ang populasyon ng Japan, depende kung saan ang source ng data nyo, eh nasa 125 million. Humigit kumulang. Ikumpara mo yan sa populasyon ng Pilipinas, aba eh, lamang pa sila sa atin, di ba? Marami nga ang nagre-reklamo na sobrang dami na raw ng tao sa atin. Bakit naman sa Japan eh nagre-reklamo sila na sila ay kumukonti? Ganito yan mga utoy, no? Siguro ko naman narinig nyo na yung kasabihan na yung mga magulang o yung mga matatanda eh hindi dapat gawing insurance ang anak sa kanilang pagtanda o mga anak ang inaasahan nila na mag-aahon sa kanila sa hirap. Tama naman yon on the outset. Ang prinsipyo kasi dyan, dapat nagmamahal tayo nang hindi naghahantay ng kapalit. Yon ang dapat mangyari. Pero sa katotohanan, kung susundin mo yan, literal, punto for punto, eh napakawalang kwenta mo naman na anak. Siyempre, dapat suportahan natin ang ating mga magulang gaya ng suportang binibigay nila sa atin, lalo pa kung sila ay may edad na at mahina na rin ang kanilang pangangatawan. Ngayon, tanong, anong kinalaman niyang pinagsasabi mo, Kuya Utoy, dyan sa populasyon ng Japan? Eto na ngayon ang sagot dyan. Taon-taon dumarami ang bilang ng mga umiedad ng 65 years old pataas sa kanilang bansa. Almost 30% na sila ng populasyon o nasa 37 million. Tapos ito namang mga 0 to 14 years old ay nasa 11.7% na o 14.5 million. Kung titignan nyo ang chart na nasa inyong mga screen, yan ang record nila mula 2011 hanggang 2021. Nakita nyo yung gray sa taas? Yan ang bilang ng mga matatanda at tuloy-tuloy silang dumadami. Nangangahulugan din ito na dumadami na ang nagre-retiro tapos kumukonti na yung mga taong may kakayahang magtrabaho o mga produktibong miyembro ng kanilang sosyedad. Masasakalyang mga yan kasi dumadami na yung nagdedepende sa kanila ng mga matatanda at bata. Kailangan nila ng mas maraming kita para i-maintain ang buhay ng mga taong to, syempre. Okay mga utoy, pasimplihin natin. Puro kasi mathematics at statistics na to eh. Gawin nating makatotohanan. Kung ikaw ay nagtatrabaho na ngayon at retirado na ang iyong mga magulang, syempre, nag-iintrega ka sa kanila. Pwera pa kung sila ay pensyonado na rin. Alam nyo, ang pensyon kahit saang bansa, madalas sapat-sapat lang yan para mabuhay kayo. Pag na-ospital ang mga matatanda, sasakit ang ulo mo kung saan kakukuha ng pang-maintenance nila. Ngayon, imagine kung nag-iisa ka nilang anak. Oh, napakahirap nun. Madalas hindi mo alam kung ano gagawin. Pero kung apat o lima kayong magkakapatid sa Japan, most likely edukado kayo lahat at madali sa inyo ang suportahan ng isa't isa. Kaya lang sa Japan, madalas mag-isa ka lang sa buhay. Ikaw lang mag-isa ang iintindi sa iyong magulang at dahil sa Japan ito, mataas ang tsansa na ang lolo't lola mo e buhay pa rin. Kaya posibleng apat na tao na ang magdedepende sa'yo. Marami sa kanilang mga mamamayan ang nasa ganitong masalimuot na sitwasyon. Ayon pa sa datos, pagsapit ng 2050, mababawasan sila ng 20 milyong tao. 105 milyon na lang at sa pagtatapos ng siglo, nasa 75 milyon na lang o sa ibang datos pa, 50 milyon. Depende sa model na titignan mo. Ngayon, siguro, tanong nyo, Kuya Utoy, bakit ba nagkaganyan ang bansa na yan? Sabi nga naman ang kagalang-galang na Senador Robin Padilla, "Sex, imbis na tsokolate."
Kaso alam nyo na hindi ganun kasimple ang problemang ito. Nagugat kasi ito sa mentality o sa makalumang kaisipan ng mga Hapones na hindi naakma sa kasalukuyang panahon. Okay, konting history muna tayo. Simulan natin sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Tinalo ng Estados Unidos ang Emperyong Hapones. Japan ang kaisa-isang bansa na nakaranas sa lupit ng armas nuklear. Harinawang hindi na ito maulit kahit saan man sa mundo. Sabog-sabog talaga ang kanilang pangunahing lungsod gaya ng Hiroshima, Nagasaki, Tokyo, Kobe at iba pa. Total wreck mga utoy. Ngayon dito papasok yung sinasabi kong mentality ng mga Hapones. Mas mahalaga sa kanila ang kanilang mga tungkulin o trabaho kaysa sa pamilya. Ako mismo na inyong lingkod, saksi sa kung gaano kadedicated sa trabaho ang mga Hapones. Meron nga sa kanilang namamatay dahil sa sobrang trabaho. Ang tawag doon, Taroshi. Noong 1945, desidido ang bansang Japan na muling magsimula. Sumunod na taon, nagkaroon sila ng reformang pangpolitika at pagluluwag ng pamumuhunan. Noong mga panahon na yon, sagaran ang trabaho. Ang mga kabataan walang time maglaro. Mahirap kumita ng pera. Lahat ng sideline papasukin. Siyempre, maraming mga Hapones ang nakautang sa bangko at nag-umpisa ng mga negosyo. Ang mga dating sundalo na mekaniko at engineer ng kagamitang pandigma nasa factory na ng mga appliances at kotse. Naintindihan nyo ba? Kahit noong araw, stricto na sila sa trabaho. Military style. Idagdag mo pa yung urgency na kailangan nilang bumangon sa trahedya. Ito ay isang magandang recipe para sa isang maunlad na bayan. Mantakin nyo ha, noong 1964, dalawang importanteng okasyon ang naganap sa Japan. Una, ang pagpapasinaya ng Shinkansen bullet train. Sila lang ang meron niya noong araw. Ikalawa, ang Tokyo Olympic Games. Hanep na yan ano, sa loob lang ng 19 na taon makalipas niyong matalo sa gera. Nagawa niyo yun. Pilipinas nga eh, wala pang bullet train at hindi pa tayo nakakapag-host ng Olimpiada. Sila, sa maikling panahon, nagawa nila yun. Ang galing, di ba? Sila, 1970s, meron ng Voltes 5. Tayo ngayon pa lang, sobrang galing talaga ng mga Japanese. Wala kang masasabi sa kanilang resiliency. Kitang-kita naman natin yan noong 2011 tsunami. Gamit na gamit na nila ang kanilang husay at galing. Kung papanoorin mo yung mga documentary at mga nasalanta, akala mo walang nangyari. Kaso mga utoy, ang mentalidad na ito ng mga Hapones ay hindi lang nagsisilbing regalo kasi tila may kaakibat din itong sumpa. 1975, isang henerasyon makalipas ang ikalawang digmaang pandaigdig. Inaasahan ng gobyerno na magkakaroon ng significant na pagtaas ng mga isinisilang na sanggol. Hanggang 5% ang kanilang inaasahan. Sa kasamaang palad, hindi nangyari. 1.18% lang ang nadagdag. Noong nakita nila yung datos na yon, hindi naman sila nag-alala. Baka nga naman, na-delay lang ng konti. Ngunit subalit datapwat, after 5 years, hindi nagbago. Pagkos, bumaba pa nga ng bahagya. So 1980s pa lang, may alarm bells na. 1990s, nag-umpisa ng magretiro yung mga nagpaunlad sa bansang Japan. Kasabay nito ang tinatawag na lost decade. Ano ba itong lost decade? Simpleng paliwanag lang ito mga utoy. Yung mga retirado, napalitan na ng mga batang 70s at 80s. Pero yung mga batang 90s, nahihirapang makahanap ng trabaho. Madalas, underemployed sila. Mga salaryman na maliliit ang kita pero sagad sa trabaho. Tapos dagdag mo pa sa problema ang dumadaming bilang ng mga matatanda. Trivia lang sa mundo natin. Ang mga Hapones ang mamamayan na may pinakamahabang buhay. Alam niyo na siguro yon. Pag doon ka nakatira, malamang umabot ka ng 80 years old. Ngayon, yung kasalukuyang henerasyon ng mga Hapones, maliit na nga ang kinikita, may mga magulang, pati lolo at lola na kailangang alagaan. Kung nag-iisa kang apo, mayroong kang apat na dependent.
Kung mag-aasawa ka, eh kailangan din ni Mrs. kumayod dahil meron din siyang magulang at kung balak nyo magkaroon ng anak, eh isa pa lang, tsak na mahihirapan na kayo sa pag-aalaga nito. Ayon sa maraming pag-aaral, upang maging sustainable ang isang angkan, dapat ay nag-aanak tayo ng 2 hanggang 3. Dapat ang model ng populasyon nyo ay parang pyramid. Ganito itsura ng maayos na population pyramid. Tatsulok talaga. Ito yung sa Japan. Napaka-weird ng itsura. Sobrang dami na ng mga matatanda. Sa katunayan, mas mabenta na ang adult diaper kaysa sa pang-baby. Kung magtutuloy-tuloy, eh mawawala ang bansang Japan over time. Hindi man ngayong siglo na to, eh sa susunod. Ngayon, ang tanong, Kuya Utoy, papaano mareresolba ang problema na yan? Sa totoo lang, eh hindi ko talaga alam ang gagawin. Sino ba naman ako para sundin? Si Kuya Utoy lang ako, hindi ako Diyos. Kaya naman, ang mga sasabihin kong solusyon, eh hindi sa akin galing, syempre. Binasa natin yung mga gustong mangyari ng mga eksperto. Ito yung 3 sa kanila na sa palagay ko tama naman. So, ang number 1 na solution, proven na ito galing sa bansang Canada, pagluluwag sa immigration. Okay, aminin ko, nakukitan ako sa mga Haponesa at maraming katulad ko ang naaakit sa kanila. At kung mabibigyan ng chance, eh bakit hindi tayo makipagrelasyon sa ibang lahi? Ayos yun, di ba? Kaya lang, mahigpit ang Japanese immigration. Mahirap kumuha ng working visa kahit itanong mo pa sa mga OFW. Ang dahilan niyan ay natatakot ang mga lokal na maagawan sila ng trabaho ng mga foreign workers. Siyempre, mas maliit nga naman ang tatanggaping sweldo ng mga foreign workers kumpara sa mga lokal. Sabi ko nga, meron silang lost decade at kailangan nila yon na mahabol. Kung ikaw ay isang politician, bakit ka nga naman papayag na maagawan ng isang foreigner ang kababayan mo? Parang hindi nga naman tama yon, di ba? Nagawa nga nilang umunlad ng sila-sila lang eh. Tatwiran nila, bakit natin sila kailangan? Historically talaga matindi ang self-determination ng mga Hapones. Ilang siglo rin nilang isinara ang kanilang border. Pero ngayon, marami ng foreigner sa Japan at palagay ko, marirealize din nila na kailangan-kailangan na nila ng tulong ng ibang lahi. Number 2, kailangan nila ng pagbabago sa work mentality. Work-life balance, mga utoy. Sa kasalukuyan, binabantayan na ng gobyerno ang mga kumpanya upang maiwasan na ang mga karoshi o ang kamatayan dahil sa sobrang pagtatrabaho. Ang normal na oras ng trabaho kasi sa Japan, eh papasok ka ng 9 a.m, uuwi ka ng 10 p.m, tapos ang masaklap, eh baka doon ka na sa kapsul ng opisina matutulog. Balak ng parusahan ng gobyerno ang ganitong mga kalakaran. Notorious ang Japan sa mga overtime, lalo na sa mga black company. Isipin nyo, mag-8 years na silang may warlike mentality. Kaya yung iba, nag-a-adapt ng 4-day work week. 4 na araw na sagaran, pero diretso 3 days pahinga. Hindi pa rin masabi ang resulta sa pag-aaral tungkol dito. Sana mabuti ang kalabasan. At sa pang number 3 na solusyon, bawasan ang sagad-sagad na pagsuyo ng mga politiko sa mga senior citizen. Ito talaga mahirap gawin. Nabanggit nga natin na dumadami ang mga matatanda. Ibig sabihin, malaking porsyento yan ng mga botante. Sa madaling salita, kung ano ang gusto ng mga matatanda, eh yun ang masusunod. Pag kinontra mo sila, huwag ka nang umasang mahahalal ka sa pwesto. Trivia uli, alam nyo ba na ang bansang Japan ay ang isa sa mga bansang may pinakamalaking pagkakautang? Yan ay dahil sa kababayad ng mga malalaking welfare benefits ng mga matatanda at yung iba pa nilang mga mamamayan. Sa totoo lang, malapit nang makuba yung kanilang pinaka-SSS pati na rin yung tumatayong PhilHealth. Mga social security, umaasa lang yan sa mga naguhulog. Eh, nababawasan nga taon-taon yung mga naguhulog dyan kasi kinukuha na nila yung kanilang mga pensyon. So itong mga kumpanya na ito, saan kukuha ng pera yan para makapag-operate? Siyempre, mangungutang. Kaya good luck na lang talaga kasi pag nalugi yan, eh, wala na yung pensyon ng mga susunod. Siguradong gulo ang kasunod nun. So yan ang kanilang napakalaking sakit ng ulo.
Maaring mayaman ang bansang Japan, pero meron pa rin silang mga problemang kinakaharap tulad ng isang normal na bansa. Marami pa akong dinabanggit dito, at kung gusto nyo ng mas masinsinan pa, eh feel free na gamitin si Google. Well, anyway, maraming salamat sa inyong panonood. Pinasimple ko lang tong video na to para madali nyong madigest. Maglagay na rin kayo ng comment sa baba para madagdagan pa yung ating mga datos. Kung nagustuhan nyo naman ito, ay mangyari lang na i-like nyo. Nakakatulong yan sa ating algorithm. Maraming salamat sa pakikinig. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli. Paalam!